Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Nelbs Vlogs. Don't forget to subscribe me guys. Huwag kang mag-skip ng aking ads. Gimiyo mo sa ako guys. I'm back! Hindi ako nakapag-vlogs ng ilang araw kasi siguro I think 2 weeks or 3 weeks ba, I think ganun. Kaya kuan ka ng basta busy lang ko. Mauna na. Hello mga bayut, mga Bisaya around the world, mga FW. Mamamwa, papapak, chami-chami. Hello kay DJ Maki Helmut from Bremen, Germany. Kay Violeta Badao, kay Lovely Obregon, kay Lola Family Vlogs, kay Pobring TV, kay Maya Mia, nga sikat si Maya Mia. Kay Brenda Mids. Hello Brenda Mids. I like your hinaguan par makalaag ko dapon anak ko das kagaya kay diha ang budang amo dapit sa butuan. Hello mga Bisaya around the world. I'm back. Don't forget to subscribe me. Nimbalik gyud ko pag vlogs karon kay gilaay ko. Karon kadlawon na magkaon ko gutom ko nang akong giinit ang gibalik ang Paris, oh. Paris na siya. Muna Paris diri sa ato lamig ayo bukal na ang i-off niya na plato na kanon ito nang off-on kaya yung bukal naman bukal na yung bukal na bukal na bihan ta na atong ibutang sa bowl. Anong Paris? Paris sa Manila. Paris sa Pilipinas. Ano ng Paris, guys? Kana. Ano ng Paris? Paris cellphone. Naku order sa Lazada ng kutsara kanang murag bagul. Kuan siya wood kahoy. Ganahan ko ani. Yan bago na kong order sa Lazada. Japanese style. Napod siya tinidor. Akong testingan gamit be. Kasi butanganan na. Napod siya kuan chopstick. Chopstick. Wala na siya 180 plus sa Lazada na ko na siya order na ako siyang banlawan dito kay limpyo naman na siya ako na naghugasan gahapon na ako na siyang banlawan og turo siya. Hindi na lang akong sinangag. Napay ka lang nabili sa kaldero niya. Ay sa rice cooker niya, napanoos man. Kaya na lang, bahala gamay. Na. Muna ko sudan ulit guys. Himinga muna ako. Mga ano ko takaroon. Magsimba-simba na ako itong baba. Kampos atan. Pagod sa mga restaurant. Okay, let's eat Paris. Nakoy Paris. Alam ko kasi pag-asa na ko nilibutang na. Akong tistingan akong kutsarang ikag Lazada. Hala, kalami ang dahil no. Ano pa mga bayot? Jimaki. Hindi ko magtulamot kung nag-ano ko. Kailangan ko itong para. Wood siya, wood. Ano, unique pang ano. Pang pinobre ng spooler.
lagi check init ba eh. Di akong giinit tama. Kaning Paris mga bayot. Kung ano siya baka. Tawag siya Paris kay park ko sa scam na sila nga kanang Paris. Mga Paris. Haba ang ulo. Haba! Haba kayo ka. Ang kaayo. Sino but no? Gracias a Dios. Thank you, Lord. Karon mga bayot na man yung kaon, busog kayong bayot sa gamerang kanon, gogogurang. Daghang salamat mga bayot. O kayo minisip ng aking ads. Don't forget to subscribe me. Busog ang bayot. Di mo ko vlogs good ko di ko ano nung amurag dili ko ma-complete akong adlaw di ko ka vlogs ko akong gisuwayan na mahunong ko niya gilaay man ko. Diba mga bayot, bye bye. Salamat sa pagtanaw. Para i-click nyo ang bell notification bell button para update kayo sa aking video. Thank you mga bayot. I love you all. God bless. Mwah. Bye.